Hello. Bukas na po ang presidential elections. Bukas na po ang botohan at ang grand fight between Davao City Mayor Sara Duterte at Speaker Alan Peter Cayetano. Bukas na po yan. Yan po ang tinatawag nila proxy war. Hindi pa po sa atin ang election bukas. Election lang sa kanilang dalawa. Kasi po, sa ngayon po, tulad ng sinabi ni Allan Lord Congressman Marinduque Rep. Lord Allan Velasco, ambisyon talaga ni Speaker Alan Peter Cayetano tumakbo ng presidente. In fact, lahat na po ng sign nandyan. Yung po na gusto niya, hawakan niya lahat ng mga proyekto. Yung pinakamalaki dito yung ASEAN Games. Kasama na rin po ang budget nito na 16 billion. And then po ngayon naman, sinabi rin yung mga sa kampo ni Alan na meron rin 11 billion na budget na itinabi ni Speaker Cayetano at ang asawa niya, si Lani Cayetano, sa distrito nila. So lahat ito po napapakita na building up political campaign kitty siya. At alam naman natin at hindi naman siguro si Alan Peter ganito, kasi alam naman natin na wala pa namang kaso siya sa ombudsman at medyo okay naman yung record niya. Hindi naman siya nakasuhan ng graft. Pero alam naman natin sa ibang mga congressmen, senator, governor, at may nakasuhan na nga, di ba? Tulad ni Senator Revilla, Senator Jinggoy Estrada. So yung po na ginagamit nila, yung pork barrel funds nila, mayroon sila tong pots doon, 30%, 20%. Pero hindi naman po, yung iba po, derecho kinukuha yung tong pots. Yung iba naman po, meron lang sila mga kaibigan ng mga contractor. At sinasabi nila, sige, gawan mo na yung project. Huwag mo na ako alalahanin. Ayusin mo na yung project. Hindi na ako interesado sa tong pots dyan. Pero, syempre, yung mga contractor o supplier, magkukusang loob, itatabi 20 to 15% para ibigay sa campaign funds o para dagdagan ng campaign funds. So hindi naman natin sinasabi na ganito si Senator Alan Peter Cayetano, pero syempre parang ganitong pinapalabas ng mga kampo ng mga Velasco na nagkuha na daw, building up the campaign funds. Dahil daw yun, yung ASEAN and then ito, so kung isuma-suma nyo naman, 20 or sabi natin 10 to 15% ng 16 billion or 11 billion. Kung tama po ang pinupunto nila Alan Velasco, medyo Lord Alan Velasco, medyo malaki-laki rin yun po. Kasi alam naman natin na it takes billions to run for president. Kasi po, ang presidente na po ang magpifinance mostly yung campaign ng vice president, pati yung senatorial candidate niya, pati congressional and mayoral candidate. Dapat may ambunan siya sa mga yon para suportahan siya. Kapalit. Andiyan pa po yung mga almost 300 o 300 plus na siguro ng mga congressman. So malaki po, billion-billion talaga. In fact, in the past, rumored naman ito po. Wala tayong prueba dito, pero may mga rumor circulating. Nung tumagbo si Senator Villar, 50 billion ang ginasta. Pero hindi naman siguro ganun kalaki, masyado na yun. Otherwise, nanalo na po siya. At wag po na natin kalimutan, meron pa rin dyan po yung mga tinatawag na vote buying. So, malaki po, madugo po. So, yun nga po, sinabi ni kampo ni Senator ni Lord Alan Velasco, may 11 billion daw. So, all in short po, hindi yan ang issue po. Kasi, tulad ng sinabi ko, for all we know, malinis naman ito si Speaker Cayetano, hindi pa naman siya nakasuhan ng graft involving his pork barrel funds. At syempre lawyer rin po siya, maingat naman po, ganon. At matinong tao naman po. Yun lang, kung tanungin natin, kung basahin natin o panoorin natin yung mga sinasabi ng kritiko niya, iba naman ang sinasabi naman ngayon. So eto po, at nakikita naman po natin, just a few months ago, sinabi ni Presidente na si Sara Duterte, anak niya, ang gusto niya maging next president. At sinabi nga niya dapat pure ang intentions ni Sara. So dapat daw love for country talaga ang motive. So and then pero hindi po rin po natin inaalis yung posibilidad na at the end of the day, baka si Bongo rin ang patatakbuhin kasi may mga kampo rin, may mga grupo-grupo rin sa Malacanang hati kay Sara at Bongo kasi si Sara cannot be controlled ang sabi nila. Yung kumbaga hindi nila pwede laruin, utusin o gamitin tulad ng sa tingin nila magagawa nila kay Bongo. Kasi kung nakikita nyo po si Bongo, hindi pa po tumigil yung kwan niya, yung kakakampanya niya. Walang speech sa presidente na hindi siya kasama at walang mga major news na hindi siya ang nag-announce para kay presidente. Parang siya na nga ang spokesman na tunay. So yun po, andun pa rin po tayo. Pero ito po, balik tayo kay Sara at kay kay Alan Peter Cayetano. Yun nga po, bukas na po yung proxy war nila. Tawag sa English dyan, proxy war. Kumbaga, ito yung gera na hindi pa tunay na gera, pero ito yung gera na mauna sa tunay na gera. Kasi kung sino po mananalo bukas, Monday, di ba po, kung alalahanin nyo, pinabalik ni Presidente mga congressmen. Ito nga po yung pag-recess nila o pag-uwi nila sa mga bahay, may rumors na nagbigay daw ng 2 million each. Parang kwando po, parang pasalubong ganoon. Pero alam naman natin po sa iba sinasabi rin bribery talaga 'yun for supporting Alan Peter Cayetano. So malaki po talaga at stake kay Alan kung tatakbo na siya ng presidente. Ang alam naman po natin ang Congress, diyan nag-originate yung funds ng bansa. So diyan nanggagaling ang pondo ng bansa. Kumbaga diyan nila dinidecide kung magkano mapunta kanino. So diyan na rin po nagsisimula yung mga magic sa pork barrel funds at saka sa mga pondo ng kabinete ng mga departamento. So kung tuloy-tuloy ang hawak niya yan sa 2022, maraming magagawa niya. Kasi hindi lang niya hawak yung pondo, hawak pa niya yung mga congressmen kasi lahat ito magmamano kay Alan. Ngayon ang suporta sa kanya mga 218 o 200 basta more than 200. So malaki rin yun po, lalo na yung mga malalaking district. Remember, Alan Peter Cayetano belongs to the National Unity Party ni Alabang Congressman Billy Barzaga. Ang mga kasama niya dyan po mga blue blood, si Marcoleta na hawak ng mga boto ng mga Iglesia ni Cristo, si Mike Defensor, Bright Boy, at saka si Boying Remulla. Yung sa lugar lang ni Billy Barzaga at saka ni Remulla, 4 million na ang boto between them sa Cavite, one of the biggest. So yung iba pa pong region. So kung hawak pa po sila ni Alan until 2022, may fighting chance talaga siya kay Sara. Kaya kung nakikita natin, ito na si Sara ang gumagalaw. Siya na ang nagmamaniobra para palitan na talaga si Alan Peter Cayetano. Siguro ngayon, nasisense na niya na palakas ng palakas yung political power, political influence, at syempre yung resources ni Speaker Alan Peter Cayetano. Ang manok ni Sara ay si Allan Velasco. Kung alalaan po natin, siya yung si Sara po ang nag-orchestrate para tanggalin si Pantaleon Alvarez at ang manok talaga niya si Alan Peter Velasco. Kaso lang na Lord Allan Velasco, pero yun, nasulutan ni Juan, kandidato naman ni President Duterte si. Kaya nga po, yun po ang kinatatakutan ng mga taga Malacanang, yung kampo ni Bongo, na iba talaga pag-iisip ni Sara. Kumbaga, she has her own mind. Kung anong inisip niya, ganun. Doon sila natatakot kasi baka later on pati sila pwede balikan. So, yun po nangyari ngayon. Kaya po, importante talaga sa presidential plans ni Alan Peter Cayetano na manalo siya o ma-retain niya yung posisyon niya hanggang 2022. Pero kung mawala po siya ng posisyon bukas, kung mawala siya ng speakership, wala na, gana po siya. Kasi pati yung National Unity Party, NUP, na si chairman po si Billy Barzaga, pati yung siguro lilipat na doon kay Lord Allan Velasco na back up by Sara Duterte. So most likely, syempre si Lord Allan ang hawak sa kaba ng bayan at impluensya sa mga congressman, mayor, senator, and governor. So siya ang lalakas, at kung binabackupan niya si Sara ang lalakas for the 2022 elections. So dito bukas po, ilabas nyo na yung mga popcorn nyo. Mas thrilling pa ito sa telenovela o ano man na John Wick movie na mapapanood nyo. Mas thrilling pa po yan, kasi dyan malalaman kung ano mangyayari sa bansa natin. Kung si Sara ba o si Alan Peter Cayetano ang tatakbo president. Kasi kung matalo si Peter, baka siya mismo ita-downgrade na lang yung ambisyon niya sa vice president o senator. Pero kung manalo siya, may chance siya. Kung matalo siya, then Sara will be the one. So sa next mga issues ko po, i-discuss ko kung sino pa bang malakas. Kung si Sara nga ang mananalo bukas through Lord Allan Velasco, pwede si Sara na nga. And kaya sa susunod po, i-discuss ko kung sinong mas malakas o pwede itapat kay Sara sa ibang presidential candidates. So kaya po importante, masubscribe kayo sa channel ko. Ako nga pala, si Vlogcaster Armand Dean. Paki-subscribe na lang po at paki-press yung notification button para maging updated po kayo sa mga political issues na galing sa isang veteranong political strategies and public relations campaign and communication officer. So salamat po for joining me in my morning walk. Pasensya na lang po kayo, medyo humihingal ako kasi bulubundukin po itong lugar namin, at bago nito naglakad muna kami ng isang oras. So pauwi na po kami at kinape ko to, kaya medyo humihingal na tayo, pero okay lang po ako. Thank you very much for your concern sa mga sinasabi na, "Oh Mr. Noku-Noku, humihingal na kayo." Totoo naman, bundok ito po at 300 meters above sea level, kaya medyo mahirap rin talaga huminga. Kasi sabi natin manipis ang hangin, ang kwan dito, ang hangin at air is thin in the mountains, para nasa Baguio. So thank you very much po, and see you in my next discussions.